Sulod ako ang may takaw yan. Ang iba'y parasan ko. Unin niya na mo. Pwede mo Na. kung baytaan. Siniya mo ako. Na, uno na din biya niya namin eh. Sin parasan. Namitpit manghay. Ikaw tabaran po. Uy, mga po. Kahit ka mo kulit. Kita ni Inayo ini. Mangipunuin parasahan. Uy, Inayo ini Raya. Mangipunuin parasahan Inayo. Mangipunuin parasahan. Painom ko rin mino. Di ako mawin. Apa buat teman-teman? Isin nga sa manguluwas. Ibu ani. Asumon ko yung ang butong. Yan butong na lang butong sa tikarungan ko na bisa. Law ko pangungat pangingatan niya. Yan na ini bang kita amin bukong talo sa pang-school. Bisan sa nunoy namin hinang amin hipay ng kato si Mabos. Tasa tara hinang. Bisan mamaglanok si mga katanggaan. Assalamualaikum to. Alaikum assalam. Ikaw kaya yung pangalan ang butong. Ikaw iyabo karuna. Yung may anak ko yung mga. Ano iyabo karuna? Malukay tanang ko tungkol kita. Nabi adi ako karuna. Inanak ko yung manghiim para sa hanad sa doon tandoon. Ay. Na kabayaan ko ubatan mo. Nabukon ako pangunguwat. Bukod ko pangunguwat. Sa niyan to pangunguwat. Ah. Bakay ko. Lagi ingan yung tanong ba? Ay, siwi. Siyatin. Nakawa anak ako ando. Dan kay lumaulong nakawa. Tapag hulak kaon. Way umbano. Duay Ang bayo, anak ka. anak, hindi sa unang panguwat mang tagawanay namin. Anak mo Pagkati na. nagkawa mabuwa dahil sabi natin. Anak. Napagkaway ba na biyahan, nakalukalu siyang mabaya siya daw. Kulaya na. Katulad ko na. No. Ako na yung sumublikan mo pa. Dayang ko na dayang akwili ang nalawag-lawag ba akwili bituanan kalau mga tumukol pa yung pusa ka. Assalamualaikum. Waalaikumsalam mga anak ko. Hatid. Ha? Assalamualaikum. Waalaikumsalam mga anak ko. Malukay na magwak tumasa. Ah. Kapag kita nagkugdan. Ang usad to, kaya aun-aun nagmasusa. Simbe din ang tulog ta. Pawirong panak. Ano bang na? Tama ko. Kung sa ilaw ginawa ko. Sabi ko ini. Oo, ilaw ginawa ko yung Balo. Ano balong na malingkat to? Bukog ko'y pasawa. Ako ko'y pasawa. Tulog na ako. Ah. Magpaubat. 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 Nasabi mo na may mga kita-kita. Na ini insya Allah, ubatan tao. Na insya Allah, Okay na. ubatan tao. Kita ang tabang lima sakit. Ito amat. Inamin baluyaon. Tagalingkat daw ay sa. Ano na ako? Sabi ko kahatihan. Pang may tabi ang kasakitan. Inagpilihan. Hindi ba ako naginang-ginang isan. Tagagawas. Assalamualaikum. Yan ni Abu Karuna. Abu Karuna. Abu Karuna. Oy, layang isi una tak yang. Dari na namin hatid. Sa tao na. Kasi bala ina sinatid. Ako kaya narana marikyan. Magsako na yan. Kinato na ako. Uli masakit na nila unta. Nakita ka na po. Nakita kita ko kuning kulis niya. Long ka insa ini bituaran ka daw walo. Balo sa nila na Oo, balo. Para kami magtemangod. Nabi na ini magubat na kami. Kadto na kamo ayo usong pagwa. Ubatan ko na lang tahinan niyo hindi. Gusto na po na ka. Kadto na kamo pagwa. Ubat ko na. Ako ko tama ka uli ani. Pareho man Ikaw na makaingat ka anak ko. Parayawan ko rin pagsaka mo. Inamari na kami na kawaya. Inamari na kami pagpula si Kuya. Kadto na kamo. Kaluwang-kaluwang masih kong pajodo mo. Isang lahaw na. Okay na po kita. Magubat kita kalau raman ka murang ko ulit. Ayun ko sin tubig niya, ko ko sin bangka. Ko sin bangka. Ko sin bangka to ko ulit, mo ha, ang bulit tuwa. Nabi din mo tayo niya namo. Simiyat-siyat na ko? Namura-mura na. Biar na hindi na magluway. Mo ina ko? Na. Murang-murang. Tiyat-tiyat na ako. Masya alhamdulillah. Tiyat-tiyat na ako eh. Ina. Uy na! Ina. Tiyat-tiyat na ako. Sinihan na ko kayo. Ayan mo. Yaw. Kaya na. Ano to? Ang saad ko boss, Isiyan. kaon iwatan ko ka ina. Kung bakit no, kaya takad ko. Mga umakakari, salong kaya. Kung nalong tayo magbuhat ko, iwatan ko lang, buko na dalong tayo, masakit lang tayo iwatan ko. Ano lang ko? Iwatan ko katawan. Iwatan mo ka. Ikapanan ko lang tayo. Impay na ako balo. Balo. Oo.
Na kabukan ko lang tayo makauron mari. Ha, basta lang tayo. Yung pag-ubat ko na lang tayo masakitin yung Ako, batang ko. sini, problema ko na isa. Na, di ko na lang tayo. Problema ko na isa. Naman na, kung may tatang Ay, saan ka mo? Uy! Kung wala yung batang ko, gusto na ako. Nag-uwat ka niya, hindi duwa inakiawatan. Ah, naman na ako. Isi nagumat kayo na. Isi nagumat. Kaya na kayo. Hindi na ka makakilala. Siya ini. Ina ini. Kimasay na. Buko na pinaguwat kayo mo. Siya, tarangan ako. Hindi naguwat kayo mo? Hindi na nagumat kayo. Amo, hindi naguwat kayo. Ay, mapalayo. Yayang butong, yayang butong. Ano kaya ito? Why ba panayon niya kayo na yung atan? Naway tayat ko, hindi ba masala niya? Nalawag niya nagumat. Kimasay na siya. Makimasay na ko, namula-mulahan. Namula ti masala mo, pagkakagyawilan mo. Yan na ako. Wala na ako sinakuwat ka ako. Ngayon na. Masabi ano kayo sa yung pagkuwat niya? Nabihin ba? Pinakulong ta, nagkita sa simbolis niya. Ah, yan. No, nasabit to. Ayun, nasabit Uy, sa lahat na masaran ko. Kita na to. tulog ta, why na to? Naulog pa niya mo. Ayun, nasabit na. Atin niya, imasalaran nito, atin niya, duway na mo diya mga pagkuwat niya yan to. Lakang ba niya naglawang kami maikanong? Ano na ako? Yan to. Ano na ini? Important Ano niya. ba? Kung nailag ko yung kakulang ka. Kailan ko kanya. Ganyan. Na, bisa raw natin pagtiyaw. Ini way nakita limayo ini uni ni Sara. Mamista ako to mas. Nagdaos ka ba kita ini? Sa ini, naglinan din. Naglinan din. Basta ika sehat dahil na. Bisa raw tanay pagsukat. Na pagkawin ni bisarahon, pagka magtiyaw na pagkaon na susukatan ikaw na yung mga makapagmahianak mo na yan ay sabi na anak mo pasulatan na yung sukat mo. Napo, Ngani. Sulat, sulat. Sulat nganin. Pakipakihon ko. Amo yung sudina. Anong sulina mo? Ah. Pito karot bukas, Ito karot bukas, pito itaw, ito itaw, pito halo kiampaw, ito halok yang pang, pito matalutaw. ito mata Nalikusan ka ko sa mga pito. Ako na ako pala ako. Ayak! Ina!